Ayan na guys, ang ating crab meat salad. At ito ang ating apple cucumber salad. Hi guys! Welcome to my channel. Today may bago akong i-share sa inyo na recipe. Salad. So, kakailangan natin ng apple. Kaya, yan, hinati ko na yung apple. At, lang natin ito ng, tawag dito, tatanggalin natin yung mga Masarap ito siya guys. Kung hindi nyo pa nasusubukan, subukan nyo. Yung mostly, ang mga Koreans, they love this kind of salad. Kaya ito ang ginagawa ko. So, ang gagawin natin, guys, after natin mahiwa-hiwa siya, hati-hatiin lang natin. Hindi ko na binalatan, guys. Yung apple kasi, nilagyan ko siya ng asin at saka binabaran ko siya ng suka before para matanggal yung halimbawa may mga dito, yung dumi-dumi or kaya para safe tayo, ibabad natin muna natin at least 1 minute ng suka at saka asin yung tubig at bago natin hugasan. Hugas na yun pala. So, hiwa-hiwain lang natin ng ganito siya ganito yung size niya. Ganyan. Nag-gloves lang ako guys kasi malamig. Kasi pag kasi yung kamay ko ng lamig guys, nagkaka-allergy ako. Kaya, kailangan mag-gloves ako. Kaya, ito, kailangan lang natin hiwa-hiwain yung apple. Isa lang ang gagamitin ko guys. Kasi para ngayong araw lang to. Para bukas, iba na naman ang gagawin natin. Para fresh lagi. Diba? This is very healthy guys. Kasi syempre para sa ating family, kailangan very healthy ang food natin. Ito kasi parang after dinner or after nyong kumain, pwede siyang parang dessert. Pero pwede rin siyang yung kakain ka na kasama siya, ganon. Korean salad niya. Kahit saang buffet dito sa Korea, may ganito siya na salad. Kasi yung sister-in-law ko, siya, chef sa, isang restaurant. Kaya, tinuruan niya akong magluto-luto ng Korean, although hindi naman lahat tinuro sa akin. Mahilig lang din akong magluto-luto ng Tapos yung isa pa nating yung itong cucumber. Tanggalin lang natin yung mga yung mga edge niya. Dulo. Tapos pwede na rin natin nakakain naman kasi very young pa yung okay pa yung seeds niya. Pwede siyang kainin at very crunchy. So, hiwa-hiwain din natin siya ng ganun lang. Ng ganun lang. So, simple lang gagawin natin. Ayan, paghalo-haluin natin ang ingredients. Ayan, nakahalo-halo na siya. Tapos, lagyan natin siya ng corn powder. Ano ba yung corn powder? Raisin. Ay, so, nakalimutan ko na yung raisin. Ayan.
Sa desired amount nyo lang sa raisin. Tapos, paghalu-haluin, sorry guys, halu-haluin natin lang siya. Tapos, lalagyan natin guys ng mayonnaise. Ayan. Kailangan damihan natin mayonnaise. Tapos, with mayonnaise, kailangan natin ng cooking syrup. Pero, hindi ako maano ng syrup. Ito ang gawing, anong tawag nito? Condensed milk. Ang gamit ko, guys. Sandali. Ayan. Ito. Lagyan natin ng condensed milk instead na cooking syrup. Kasi mas malasa guys ang condensed milk. Tapos iba yung tamis niya, yung cooking syrup talaga parang siyang tinunaw na asukal, ganun. Ito mas masarap siya. At saka magandang combination yung mayonnaise tsaka yung ano. So, halu-haluin lang natin hanggang ma-dissolve well. Yung ma-absorb lahat yung mga ano natin. Yung mga ingredients natin. Oh, my kids love this. Kasi guys, yung ano, tingnan nga natin. Wow, ang sarap. Subukan nyo to guys. This is very simple. Yet, delicious and nutritious. I love it. Palaway. Very crunchy guys. Thanks for watching. Another recipe natin guys, this is pear. Pear, yung mga naano kasi ito guys sa Chinese Lunar New Year. Ayokong balatan muna natin guys. Papalakan natin muna. Kasi, pag kinain natin yung balat, hindi kagaya kasi ng apples na ito kasi makunat yung balat ng pears. So, babalatan natin siya. Okay ko. Masarap ito guys, yung hindi pa nakakatikim, nakaka-try this recipe. Masarap siya guys. Kung mura lang naman, affordable natin to. So, ayan. Tapos na natin hiwain na natin. Hiwain natin yung pear. Tapos, ganito lang yung paghiwa. No. Ganito lang yung paghiwa niyan, guys. Ayan. Alis. Ayan. Anuhin natin yung yung stripe. Ayan. Stripe. Ayan siya. Ganyan. Kahit hindi siya masyadong pino kasi very soft kasi ang pears. Kaya mas okay lang siya kung tsaka madaling maano siya. Masarap siya. Kaya yun. Slice lang natin ang pears. Ayan. Marami. Ubusin natin to guys.
medyo marami na rin, pero ubusin natin. Kasi, baka hindi na naman makain yung kalahati. Alam mo kasi guys, dito sa bahay namin, kaya ginaganito ko, walang masyadong kumakain ng prutas, kahit ako. Kaya ang ginagawa ko para hindi masayang, gumagawa ko ng alternatives para makain natin yung prutas. Kasi minsan guys, isang box na apples, hindi rin yan minsan na itatapon lang namin kasi parang nakakasawa minsan kasi yung nakikita mo lagi, ganun, di ba? At saka ako kasi pag prutas, sinisikmura ako. Madali akong sikmurain, pero ngayon I'm trying my best na kumain ng prutas lagi to make us healthy. healthy. Kaya ito, ginagawa ko siya na para hindi masayang. Kasi pag nasayang siya, sayang yung pera. Mahal pa naman ngayon yung mga bilihin dito sa Korea. Shout out sa hindi mahal. Ang mura lang dito guys, sibuyas yata. Baliktad sa Pinas. Ito nung binili ko 5,000 won ang isang piraso ng pears. 5,000 won. Kaya sayang naman kung itatapon lang siya pag hindi nakain. So ayan, tapos na natin siya. At ito ulit yung cucumber. Ngayon, ang iba naman ang pag-slice natin ng cucumber. Yan. Ganyan siya. Ganun. Ganun ang slice natin. Ayan. Tapos, ihiwa-hiwain natin pahaba. Ganon. So, ano na siya guys. Hiwain. Crab meat. Crab meat. Ayan. Ayan. Para colorful ang ating menu for salad menu. Ito guys, ihalo na natin yung cucumber. Then we have crab meat. Now let's put Himalayan salt. Bahala kayo guys kung wala kayong Himalayan salt, you can use any kind of salt. Add pepper. Bahala rin kayo guys kung gusto niyo yung medyo matapang na pepper. Mayonnaise. Ayan. Ayan na guys ang ating crab meat salad.